pa yun nung naging siya, tapos inasal siya. Parang lagi siya nag-absent kasi pag pinapasal namin, hindi lalakad na mga sa day also. Tapos ano, tapos ano, lipat-lipat naman sila. Tapos nung kinasal siya, nagpadala ko ng, nagnawa ko ng card, kaya tuwang-tuwa siya. Sabi niya, hindi niya expect na. Kamutan si Pangalaw. Silang pera. Hindi siya, mag-joke lang. Mag-joke lang kami. Magandang langangin, wala ko na honored 4th year yung sabi. Bukan sila, ang dapat. Nanti ko, tapos sabi nila, tapos ang bubog, tapos kaligis. Hindi ka itong ginagawa, di pa pagod sila. Kasi hindi lang idea lang na buwan na alo. Nakakisay. Pero naman, magaling balik. Bila, balik. Huwag lang, ang sana, ang sakit. Hindi mo na dinarap. Magtawag. Sino po? Lagi lang, hindi ka po. Pagkasawan, makakawin. Pakawin na, pakawin na. Pakawin na, pakawin na. Ayaw sa mga nas. Uy, ano po? Ako. Oh,